Okay, folks. Good morning. September 22. Ah, nguntak sa Katarman. Basta, tikat to up. Anak sakyan si Buddy Jojo Sinsyo. Ako din yung subscriber. So, nagto kami sa pangpang yun na. Biyahe kami. Biyahe pa. Aduh. Sabi na. Okay. Oh. Hindi mo pala dito dia. Oh. Hari na pampang port. 50,000 Buddy. Skynak sa pump mode. Travel between Pangpang and Kalumutan. At kung Kalumutan dito, hindi din ang Pangpang. Nag-gis ang bayad ng pagtabong. Lanang channel. Ito ang Dagat Pasipiko. Shout out sa mga tricycle driver sa Kalumutan. Okay, kahawas na. Rawis. After sa Bangkero, titikap naman kita. Ipakat to sa terminal. Ito daw isa ko dito. Jeep. Kaya ko niya. Nena. Hop. Kaya. Oh, ako ang last passenger sa Jeep. Jadi. Okay. Subscribe guys. So ayan, we are back. Buana. So guys, yan na kita si Buana. Okay. Sa ngayon, dito ako sa loob ng Cebuana, Katarman. Palamig muna, sandali. So, oh, ito. Ito na naman tayo. Thank you, Lord. Mababasa ngayon dahil wala tayong trending. Thank you, guys. Keep it up. So, ayan. Nalabas na ako. Pauwi na para... Thank you, boss. Right. So, yan, guys. Amili ako rito yung sandal. Sira na kasi sandal. Okay, shout out dyan. Shout out. Oo. Kawawang kawawa talaga ako.
Meron pang oh, alambre. Ayan oh. Alambre. Wala na talagang pera. Ayan. Ito naman nagustuhan kong bilhin. Ito lang to sa Katarman. Northern Samar. So, wala, bilhin ko na. 250. So, go! Okay, thank you rin.